Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na arbosan. SPM Makikitsing yaagaw na Miyerkules Pangasinan, Dagupan, Wadjalaso, Saray, Balitan, Matuwa. SBM sa ikabsol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matuwa, ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro. JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo sa agaw lan na Miyerkules sa tatang tanagagik petsa 29 at bulan na Abril taon 2026 at technical side. Oy, si Mr. EDP Engineer Dennis Palaganas. Miyerkules laman na yata atong tanagagik, petsa 29 la, antua, na buwas at 30, Huwebes la, 10, yaagaw at bulan na Abril. Pero at sayan agaw at 29, antura okasyon at sayan agaw, wala man binyag, at happy christening at saray man binyag at sayan agaw. Happy birthday mat at saray mambo birthday at sayin agaw. Lalo lad sa may classmate tayo si Jinky, Jinky Santa Maria. Happy birthday classmate. Siya pa ni mambo birthday ditan. Nabuas at atang tanagagik at 30. Ito at 30 si katulamay pagkagawa na sa may kalutan. Insan dyan sa aton niya nagawan kalutan, akatarya lang aramay tent, pero tinalapos da. Walay tricycle, akwanta nang tagawad sa mga tricycle. Maawawang sa dalan at nakarton tinatalapos si Raramay tent. Agi. Ingat-ingat lang po sa pagmamaniho. Nagkalalo no agyo kabistado. So dala na tatong tanagagik kasama agawad mangaldan. Ngayon nanyo may agawad mangaldan at tatong tanagagik. Bing malintwag sa balita at pumutok yung gulong sa likod ng isang utility van. At si katong lamay Nancy Serko. Nancy Serko yatang atatong tanagagik niman. Balay sa kaya pasaheros to. Bimuntatok paway. Ayapin maway at sa may luganan da. Katumalay na uyusay bilay. Ara may duwaran ka iba to ni pati lamay driver. Batik darad pa
patambalan lapod saray sikara at asugatan mat. Disgrasya mat. Kaya ingat-ingat lang po ha. Kapigan man na ago mo, dito na di Venecia Highway, sa kuya 13 anyo sila, mambabalulaki, disgrasya, kaibati pamilya to, tricycle, pick-up, tan sa kuya SUV, agto nilabas kalamor, labi amay 13 anyos, ya balulaki. Kaya ingat-ingat lang po sa pagdadrive. Sa kwanto lang din ng Engineer Rodolfo Dion. Drive safely, come home alive. Importante, makasabi at sa tay laon nyo. Total walay luganan nyo, basta manandar tay luganan nyo, makasabi at laon nyo. At kayo magana. Tasay magana at siya kayo uusilan, nasa may kamatayan, yakwanda. May karit ng kamatayan. Pero saya so agtayo lang naiwasan na tatong talagagik 61 pesos and 30 centavos la so sa latan na dolyar at piso. Sumadsad na po sa pinakamababang halaga sa kasaysayan ang piso kontra dolyar sa 61 pesos and 30 centavos. Aliwan 30 centavos labat ingat 300. 61 300. At sa may manlapod karuman ago na Martes, Abril 28. First time in the history nasay Pilipinas antoy nagagawa antoy nagagawa at bansa tayon Pilipinas antoy gagawa nasaray walad tanod inkaptang antoy gagawa nasaray leaders ni 61 pesos la hangga po JCB ta sa attention that walad impeachment no panondan na paekal napatumba at political career to si Vice President Sara Duterte panpo problema andani so satay pangisempet dad kinanzaldi ko ya ako kuryente so Malacanang bagaton ibagadan narolan tamanaya ande to'y nagagawad Pilipinas sa gagik. Wala mo't iray mana ambisyon. Bagaton ready lang man presidente. Being president is everyone's dream. But I don't know if the people are ready for me. I know I'm ready for the job. Kwanta balat. Pero walay palpak tunat. Singasaya susamay agawan na anunsyo sa ating pagka-arestod kinansaldi ko. Ina ko to, yasi ka to'y makan kasalanan agagi. Ina ko to, yasi ka to'y makan kasalanan. Si ka to'y nanlapo ay kakulangan. No akin untan so nagmaliw. Resulta nasa tay babagan impakaral ng Congressman Zaldico. Nisay kwanto ng DILG Secretary John Vic Rimulya. Yes, it was my fault. I presume that the process of the Czech Republic was the same as the Philippines. Apparently, they function on different rules. Imagine, they function on different rules. Ibig sabihin, hindi mo alam ang rules ng may guli. Meron ba tayong embassy doon? Di ba dapat lahat ng mga embassies natin knowledgeable sa ano yung mga rules na nagpa-function o pinapalaganap sa bansang yun? Agontan, wala rin rules and regulations na wala rin luidamat at atang tanagagig. Wala rin embassy system man, agontan. Ito gagawin na sarami embassy tayo at saratan niya bansa, nagkalod sa Republic. Agdanta, suloy na si Republic ay makapalak.
Yes, ay kwanto, I take full responsibility for those statements. I apologize. Tapos, nagdi-drink kayong maging presidente. Simpleng bagay, nagkakamali kayo. How much more kung malaking bagay na? Di kawawa naman ang mga anak ni Juan de la Cruz. Kawawa naman ang mga anak ni Juan de la Cruz. Sa kwanto lang tinan Senador Ping Lacson, Yasica T. Chairman na sa Blue Ribbon Committee, at sa ti report, yung kapulalanti at ZEC custody si Zaldico, sa kwanto at it was a lost opportunity and our government has nobody to blame except itself. It was a lost opportunity and our government has nobody to blame except itself. Kaya Ate Claire, aminin nyo na. Si Senador Ping Lacson nang nagsasabi, the government has nobody to blame except itself. Kaya yung explanation ninyong nahuli, wag nyo nang wag nyo nang utuhin ang mga Pilipino. Alam na alam natin yung salita natin. Alam na alam natin kung anong ibig sabihin ng nahuli at nahuli. Yung malumanay at maragsa. Kapag sinabi mong nahuli, that is malumanay, nang ibig sabihin arrested. Pero pag nahuli ka mo, may maragsa. Yat kanda pagbigkasan nahuli ka mo, at may atilak so gabay itong ibagad Pangasinan, naotit. Pero malinlinaw ya si gabay itong ibaga may nahuli, arrested. Agauntan, bibigyan nyo pa ng other meaning. Hanapin nyo nga sa diksyonaryo kung mayroon yung sinasabi ninyong explanation ng broad meaning ng nahuli. Saksakay labat, so gabay ito ibaga, arrested, na aresto, agauntan. Ay nandang-dang lang ko, sa ikwang ko, naplag amoy kalakal ko, kwang ko. Dukong ko pa may kalakal ko, napag ako lang natalusan ng ibabagada. Kanya antikonto natin ng Senador Ping Lacson, government must now exert extra effort and work double time to bring Zaldico back, not only to redeem itself from this lapse, but to show its sincerity and seriousness in bringing Ko and his co-conspirators to justice. Ano yun ang nyo raratay reaksyon day at ating tanagagik, Ginagawang bubo sa sariling lanwika ang mga Pilipino. Kuandala, umani ng reaksyon online ang naging pahayag na yan, matapos questionin ang paliwanag ng Malacanang hinggil sa paggamit ng salitang nahuli sa kaso ni dating Bicol Representative Zaldico. Sa ikwantuyay, to sakoy, ta sa ipapaliwawa tulante, unungan kinan Ate Claire, kapag nahuli, pwede nating sabihin na napahinto, na-stop, na-prevent sa pagkilos. Siyempre, nahuli, na-aresto nga eh. So, hindi siya makakagalaw, na-aresto, na-stop, na-prevent. So, the same. Na-aresto pa rin ang ibig sabihin ng nahuli, agauntan. Ay, naku talaga. Sa kwanto'y reaksyon tuyay. Grabe itong si Auntie Claire, no? Kwanto? Kailangan pa niya tayong bigyan ng vocabulary lesson about nahuli na para bang ang bubo ng mga Pilipino tungkol sa kanilang sariling wika. Imagine that. Ay, agi.
SBM, saray balitan matwa. Kay kabusol na saray NBTF, managbalitay tilatan fake news. So, ang tuloy kaya rin inasaran pakabatan pa imano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number 1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Nandiyan tayo. Paborito.
Aya sa 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. S.P.M. Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. S.B.M. Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, Silawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. B.M. Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Manantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Yes, come hungry, live happy sa Mars Restaurant. Diyan po yan sa may Rufinas Square mga kapaborito. Bukas po sila ng 4 p.m. hanggang 11 p.m. Pero open din sila for lunch reservations. Just inform them ahead of time. Kaya if you are looking for a delectable yet budget-friendly meal or budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangus a la pobre jam-pack with aromatic garlic beets, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova. Bulalo and sinigang is also available to comfort you. For light meals, try the rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Mars Restaurant, perfect for satisfying dates or late night cravings. Come and visit also their Mars Chef OS Express sa Nagilayan, Binmalay for short orders any time of the day with halo-halo to beat the heat. Kita nyo yan? Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Good morning likewise kay Madam Emma Alipio ng Barangay Basing, Pangulo po ng Senior Citizen ng Barangay Basing. Of course kay Nana Bihing, Nana Kunching, Nana Perla, Doktora, si Kagawad Esperanza. Ay siya nga ho pala, Madam Emma. Hinahanap na po ng mga senior citizens po natin sa Basing yung birthday gift nila. Dinig ko kanina kay Oscar President lagi na lang sinasabing magbibigay pero hinihintay ng mga taga-barangay Basing, wala pa naman daw yung kanilang birthday gift. Agtulaan amoy arapon to ng Oscar President. Tani, Oscar President na pang Nabinmalay, Oscar President ni na Pangasinan, insan wala nid opisina na mayor. Ay, kaskasyan kamat age. Agmulaan tay laon mo. Agmulaan tan pal doon sos oras mo. Ni Oscar President na Binmalay, Oscar President na Pangasinan. Insan, si Kato at may wala nid opisina na mayor. Tumbo-tumbok at kinan mayor, agauntan. Kaya alagaron dala, kapigan kunutan, so birthday gift da.
hopefully, naawat dani. Pero, tuloy-tuloy po ang SBM sa Balitan Matwa. Nasa Liknaay Binmalay portion na po tayo. Liknaay Binmalay portion. Antayo at atong tanagagi nan karuman at tutungtungan tayo lante iman so samay hararata na may ganggan may ganggan ng Presidente BBM yasay kwanto diba wala may ganggan to at sari local government units LGUs at sari national agencies to prioritize the completion and utilization of infrastructure projects initiated by previous administrations to prevent wasting government funds. Ulitin tayo. To prevent wasting government funds. Pero jad bali na binmalay sa ilik na andaray totoo ditan akinat wala ray facilities agan nauusar. Singa sakay at sara may facility agan nauusar akinat watan labatla akatambay at bunog na munisipyo iman so sinaliw mobile clinic. Anti gagawin tutay mobile clinic ditan at bunog na munisipyo akin at aga na uusar. Aga uunad sa barangay nagkalalod sa nisolinok irang barangay yung mangitar ko mo na sa may medical o health services tapian jaruntan araramay andi-andad bilay ang gapudad bilay tadyad lapud irap na bilay ngali aglara ang makakarad balay o makakarad ospital o makakarad doktor o klinik tanggapay pamasahe da ang gapuni panbayar da at doktor ang gapuni panbayar da at paka-ospital da agantan balbalog kumon yung makatulong itan sa mobile clinic sinaliw na say LGU Binmalay Pangasinan sinaliw na LGU Binmalay Pangasinan. Akin ta sinaliw na LGU Binmalay Pangasinan. Lapod ta sa may kwarta, inusarditan, nan lapod pundo na LGU Binmalay Pangasinan. Therefore, regardless of who initiated the purchase of that mobile clinic vehicle, it is immaterial. Dahil ang pera na ginamit dyan, ang nag-purchase po yan, ay ang LGU Binmalay. Nakapangalan sa LGU Binmalay. Hindi nakapangalan sa kung sinong Poncio Pilato agaw natatang tanagagik. And therefore, that is people's money. And because it's people's money, nararapat lang na magamit ng taong bayan. Mapakinabangan ng taong bayan. Agaw natatang tanagagik. We've been repeating this all every now and then. Inuulit-ulit natin yan. Tapos na mutok-tok tayo tatang tanagagik. Nagkalala na idan tayo na emphasis itan suganggan ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa aming LGUs to prioritize the completion and utilization of infrastructure projects and yung po mga projects na initiated by previous administrations to prevent wasting government funds. They've been talking about corruption. They've been saying they hate corruption. But you are wasting government funds in this sense because you are not utilizing the infrastructure projects, yung mga projects na yan, initiated by previous administration, hagantan. In other words, you are eating your own words. Hindi mo ba ganon? Di ba? Sinasabi nyo ayaw nyo ng corruption. And one way to deter corruption is by not wasting people's money, agantan. By not wasting government resources, agantan at tatang tanagagik. So ito'y gagawin tutay mobile clinic ditan.
ed bunag na say munisipyo. Akit agyo awiton at sa ribar barangay. Functioning itan. Balutan ng sinaliw. Yung mobile clinic. Actually, in future nitan ng Councilor Banong, in vlog to nitan, pawilanti pa man, so vlog to, ng Councilor Banong, ng in future tutan, so in sabi, nasatan niya mobile clinic, yapan kaya riyan, nasa ibali na binmalay. And I do not know if I am right. Yes, I binmalay. I think, sa kriad saray LGUs at intiron Pangasinan, at intiron Pilipinas, walay sarili to mobile clinic. And could you imagine, mulag yabali pero meron siyang isang mobile clinic na functioning pero nandun lang nakatingga sa likod ng munisipyo ng bayan ng Binmali nga, iman so vlog to, then Councilor Banong de Los Angeles at satan mobile clinic na Binmalay. Kamusta nga pala kayo dyan, guys? Magandang umaga sa lahat ng Binmalay niyan. Meron akong good news para sa inyo. Dumating na ang mobile clinic ng Binmalay, Pangasinan. At yun ang i-vlog natin ngayon. So, pupunta na tayo ngayon sa bayan ng Binmalay at ang gagamitin natin. Ayan, syempre, ito ang aking Fido M1. Magbabike lang tayo papunta doon. So, samahan nyo ako. Let's go! Guys, so ito na ang mobile clinic ng Municipality of Binmalay. Ayan. So, ito na ang mobile clinic ng Municipality of Binmalay. Ayan. Siyempre, sasakay tayo dito. Kasama si Servisyo agad maaasahan. Dito si Mayor sa loob. Tignan natin. Tinisting nita na tatong talagagi ka, nilingibor at saray lugar-lugar at bali na Binmalay, itanya mobile clinic. Kuya, pag hindi kaya sa Jollibee sa McDo tayo, drive-thru. Nang-drive-thru nira. Proud, palakaan niyo po yung mga sarili niyo. Kasi, it is the first comprehensive bus reviews. And so, discuss ko lang mga sure sa divisions ng medical bus o nag-clinic din natin. So, the first room, pag-akyat natin ng bus, which is the surgical area, the surgical area. And then, sa iyo po ako, kaya ma'am, dito po ang clinic area natin. And dito sa iyo po ang neighbor. Ito ang consultation area natin. So, pagkarating ng mga pasyente, pwede ilalagay po yung mga concerns sila with Dr. So, another room after this surgical room natin is the comfort room para sa mga personnel natin, medical people in the bus. Where even sa patient na may kailangan to doing or any test sa kanila. And then we also have the ECG or the ultrasound room natin. So, to maximize talaga the area, ginawa ni Mayor na pwedeng ECG and also for ultrasound. Within this part, ito yung laboratory area natin for analyzers, clinical analyzers. And then here, after the laboratory area, ito yung sa mga finding natin for X-ray findings. So yung pinaka-last room natin, ito yung pinaka-magandang part ng medical bus natin. Yung X-ray room natin. So, dito na
just medical equipment so far. So ayun, we feel proud na lang po talaga sa first medical bus natin sa Binmali. Thank you so much po sa inyong makikinig sa atin. Maraming salamat po sa ranking. Si Katutan. Services to the barangays para for accessible and more affordable kasi free. Okay. Yes. Sabi niyo yung ulap. Libre po. Imagine, free pa yan. Tapos kami ni Dr. ngayon, by December, Likman, kakaroon kami ng 4 na cluster ng rice. One sa north, one sa south, sa east, at sa southern. Ganon. So, this is free. Sabay na natin sa bakuna. Yung mga bakuna. Kasi kailangan yung bakuna ay ilapit natin sa tao. Para kaya. Kasi patatapan. Ayaw pumunta. So kailangan ilapit natin para lahat, maski maka 90% tayo na mapapunahan mga taong taga-Binmali, ay kasi na yun, medyo okay na yun. Diba? So yun ang gagawin na lang natin. So kailangan, ang pinakamaganda rito, dinadala namin yung servisyo ng LGU sa mga tao sa barangay. Dahil yun ang pinaka-importante yan, alagaan mo, lalo-lalo ko pagsungan ng mga tao. Kasi mahirap pa-hospital. Pag pupunta ka ng hospital, pupunta sa ibang region, sa hospital, kumawa naman tao na wala ibabayan. Kaya kailangan lumapit para masugpo yung mga sakit at ma-detect natin kung ano sakit nila. Dito na natin gagawin po nito tayo. Mayroong minor operation, mayroong x-ray, mayroong x-ray, mayroong ultrasound, may ECG, may laboratory testing dyan, lahat andito. So, pwede natin magamit ito. May sarili pa siya ito. So, ito, makikita mo talaga ng taong bayan. Ito yung sa Prado, ito yung pinag-aralan po namin ng lahat kami, isang team. Kami lahat ng mga empleyado ng musyo. Kasi ako na nakapag-isip nito, pero hindi ko ito makaiwa. Kasama lahat ng mga team ng mga LGU. Lahat ng department, lahat ng empleyado, all the employees of the LGU Binmali, kasama po sila na plano nito. So kailangan alagaan po natin ito. Kailangan palakasin nito yung servisyo kung naging sa katulungan sa mga tao. Yun ang kailangan ng tao. Kasi ang hirap na meron, may pandemic. So kailangan mapapakitaan yung mga tao. Diba? Siguro, pagdating naman, pag-ulit na sa karapasan ng barangay, kaya siyempre yung mga arisyo, kasama nandun na sila, nandun yung mga gamot kaming dadalhin para ibibigay sa kanila for the meantime na mayroong kaming gamot na mabibigay. Ito galing lahat sa munisipyo ito. So we are spending a lot. Ang priority po natin ay kalusugan. Ang infra, hindi matapos tayo sa infra. Pero marami pa rin infra hindi natatapos. Pero don't worry. Ito ang plano namin, meron kami iniisip. Iniisip din siguro, tapos sa Doktora, sa ako rin. May iniisip kung sinong tao, iniisip ninyo ni ABC President, kung maaari, magtayo ng isang maganda na magkaroon na dialysis center ng munisipyo sa Binmali. Dahil tayo kaya pagdating ng araw. I hope, hopefully, matutupad lahat yung mga araw na yan. So, yun po ang kailangan natin. Kaya ako yung napapasalamat. Nakikita yung mga taong bayan, mga taong bayan na sa Binmali, yung pinapagin ng tuwing sa kikita ko sa taong bayan. Maliban lang sa mga projects, ito ang kami maganda. At don't worry, magtatay ko rin yung pwede na pinakamaganda ng environment. Dahil yung environment na yan, pwede na lahat yan. Parang sa mini hospital, natigit yung mga kasama yung mobile clinic. Ito ang mobile clinic sa para palagay natin. So yun po, kaya maraming po salamat sa mga kabayo ko na Binmali. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin, sa akin, sa lahat ng empleyado ng munisipyo. Kung sakali naman meron kami pagkukulang, pasensya na kayo kasi dami-dami po namin, hindi namin pagkikiran. Pero, the secret
na lahat ng problema ay masosolusyonan nila. So yun po ang importante ako. Kailangan may konsulta sa tao. Yun po ang ating siguro magkakaroon na ako this year by June, July, hindi na ako mayor. Hopefully, siyempre susubukan ko naman mag-mayor kung saan pa. Pupusupan ko ng tao para makatulong ko. Mayroong continuity. Diba? Sa tao na yan, hindi naman ako mamimili. Ang tao mamimili yan. Kung gusto ko ito ang programa namin. So po, maraming salamat po. Thank you so much, Mayor. Si katuta na tatong talagagi ka, at taman sa vlog to ng Councilor Banong de Los Angeles. Iatan niya mobile clinic at atong tanagagi, walay digital x-ray tutan, walay ECG to, walay laboratory room, walay minor operating room, air conditioning, wala ni kaiba to generator, tapenjad no unlad sari barangay, at tuloy-tuloy subot na sa may loob na mobile bus, at convenient para sa may pasyente yan naserbian na satan ya mobile bus. Yaatan ya mobile bus, makakarad saray arawiran barangay, singa barangay Nagpalangan, barangay Tumbor, tiniunan tinagpalangan. Sa unan tayo, barangay Tumbor, Papagayan, Kwanto, barangay Tuniramay, Nisulinatlaran Barbarangay, ay single party na San Carlos City at atong tanagagi kagawantan. It's a big help at saray kabalayan tintan at binmali at atong tanagagi. But unfortunately, ag tayo natalusan no akin, anto'y gagawin tutan, yung mobile clinic, yawatan natan, ditan at bunag nasay munisipyo. Akin tawatan, anto'y gagawin tutan. So, sa tayo mobile clinic, watan labat ya akatingga, at bunag nasay munisipyo. So, anto'y atatong tanagagig, siguro, there is no question, kanya nagtayo pang kalawan no akin at atong tanagagig. Wala man no nanunutan nyo, wala man so sa may award, recognition, ya imparuntal da at kinan Mayor Sami nan saman when he was the mayor. Actually, when he was on his second term, yung mayor na bali na binmali, wala laray recognition, yan na nawat to. Singasaya, so recognition, yanan na po sa Office of Senator Aquilino Pimentel Jr., Senate of the President, Center for Local and Regional Governance, NCPAG, University of the Philippines, Local Government Academy, Department of the Interior and Local Government, LaSalle Institute of Governance, De La Salle University, Center for Governance Development Academy of the Philippines. 2006 LDLA Honors Outstanding Local Leaders. Kwanto jay? 2006 LGLA Honors Outstanding Local Leaders. This is in a form impresentada at kinan former Mayor Sammy Rosario in a plaque. Aliwan keychain, plaque. Nasa kwanto jay atatong panagagi. Pigararan Outstanding Local Chief Executive si Wadja. And mapalpalar tan masirswerte subali na binmali kasi sakay si former Mayor Simplicio Rosario at bali na binmali yan na itdan nasa yan recognition. Naanita mga lak na mas malinaw ya kopya tuya at atong tanagagi tabasan ko nantutan so akasulat at satan niya plake aliwan keychain plake ya akasulat ditan 2006 LGLA Honors Outstanding Local Leaders nanlala po ang tutan niya recognition Office of Senator Aquilino Pimentel Jr., Senate of the Philippines, Center for Local and Regional Governance,
NCPAG University of the Philippines, Local Government Academy, Department of the Interior and Local Government, LaSalle Institute of Governance, Center for Governance Development Academy of the Philippines. Araratan na si Katuya so ang ito na sa may recognition at kinan former Mayor Sammy Rosario out of his good service, out of his good governance when he was then the mayor of Bali na Binmalay. Hello and good morning kay Sir Joel Seymour. Gandang morning, Idol Joseph, and good morning to Father and son, former Mayor Sammy Rosario, and ex-ABC President Jonas Rosario. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Sabi nga, good morning Sir Joseph, more power to your program. Saray Balitan Matwa. Kwanto, thank you Madam Lynn. Sa kwanto ng Sir Joel Seymour, good morning to Mr. and Mrs. Budoy and Buday Kagawan. Let's eat lunch and or dinner to Mars Restaurant located at Barangay Nagilayan and Barangay Gayaman, Rufina Highway. Kwanto mat! SBM, Saray Balitan Matwa. Another day. Another presentation na sa SBM. Kabusol sa kabusol na sa MBTF managbalitay tilata fake news. Akalo bakantabay lang ula sa lawas yun kaaro lawas yun kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. That technical side akin sana ni mo alanan ni man guwapo natan mas guwapo so kay Rom si Mr. END Engineer Nixon Dakal, pero naman nakaiba tayo balot si Mr. D EDP Engineer Dennis Palaganas. Sige po bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop News Station ng nalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, sa Lawas Caro, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at